Buang mali akong ano. Amo. Wala din ako na-highlight. Ito lang. Aray ko po. Amo. Hindi lang ko i-share ay nakaulo. May tao na besh. You-chan, anything sa harang pa mo. Kasi McDonald, hello my loves. Walang katawa ka ko sa akong ano. Hello everything. Anything para ako nung pumasok ko sa ibang LS. Ano daw? Haharang pa more. Seryoso? Anong seryoso? 30 minutes ang harang. Hi Besh, anything. Nasa loob na kayo? anything, diba ako? Sinong nasa loob? Sinong nasa loob? May loves kay si McDonald, kaya tatapusin ko na para sa kama. Ano, hiya naman ako kay anything. Sinong nandyan? G-Style Stuff Style? Hello friend, good afternoon. Hello, G-Style Stuff Style. Rain, hello. Kumusta? Kumusta sa Tinder at kutsara? You-chan. Hello. Hello, wala man yung kausap. Thank you sa pagpa-thumbs up. Hi, Hoy, walang anuman. Sinong nasa loob? Hello, uy, huwag mo kausap. Salamat sa pa-thumbs up. Nakikita niyo ako? Sinong nasa loob? Cortina pa host. Thank you sa pa-cortina. Ano? Milaws, nandyan ka? Sino magkausapin ko? Uy. Besh. Sino to? G-Style Stuff, how to pronounce? Choppy and friends, hello, host, may buntag na. 20 minutes pa. Loob na. Hi, Besh. Kumusta? Kumusta na? Choppy and friends, hello, silingan. Hi, host. Ayan, nakita na. Hello, kumusta? Aray ko po. Uy, yung ano ko ba? Yung, ano dito? Thumbnail. Hindi ko na-change. Thank you sa pa-blur host. Ano? Blurred? Blurred? Blurred ako?
Thank you sa pag-blur host. Blurred ba ko? Manong blurred? Tapusin ko at wala naman to ang gagawin. Blue yan, blue. Blue ka naman dati pa Para sa yaman. Para sa yaman. Shout out everyone from Casey McDonald. Thank you guys. Thank you anything. Hindi kaya ako narinig. Salamat ba? Ang ingay ko na naman. Besh, matulog ka na, Besh. Kanina host nag-blurred. Ngayon okay na. Sorry naman. Shoutout sa lahat na narito. Padikit po, bago lang po. Need mo ba? Need mo na ba video clip? Yes, please. Ay, pero hindi pa naman ako nag-e-edit. Ren, guys. Kung hindi pa siya friend yun na. Besh, matulog ka na. Besh, nandun ka pala sa kanina. Hindi ako, nag-video lang ako. Kay Lover Fate. Ano ba yung, di para ko. Shoutout Ren, kumusta? Guys, si Chappy and Friends ay monetize channel. Tapos si Olays Fambam kay Mangyan sa Belfast. Di ko pala green screen. Ikaw na mag-edit. Ikaw. Anong green screen? Hindi ko man yun alam. I-edit mo na. Man lang ako, Joker. Tagpi. Hindi man ako marunong mag-edit. Huwag mo na ang pahirapan. My loves, kumusta? Casey McDonald. Congratulations. So, thank you. Salamat. Sana all morning. Monica naman na next week. Thank you guys. Ano po pala isend sa'yo? Sa email. Sa Instagram. Sa Twitter. Bisa na sa ipalupad. Ay, sa WhatsApp. May WhatsApp ka? Halang ingay ko talaga ba? Enjoy Lalas, enjoy MTV. Sisi Lalas, salamat. Ay, nasa loob na siya. Mag-LS ka rin kasi sa adlaw host. Uy. Ano man ako, wala man akong chance. Pag weekdays, Saturday, Sunday, baka pag-LS ako na umaga, daytime. Pero, nahiya naman ako. Nahiya. Ay, mag-premiere pala ako bukas ba? Anong oras pwede kayo? Lagi nga. Wala man akong chance. Ang ingay ko talaga. Si Silala Joy MTV, salamat. Naiwan ako kanina. As always and forever. Joy MTV lalabs mo from Chappy and Friends. The monetized channel. Para lang iwan ako. What's up lang parang ganito. What's up mga paps? Kay daw. Hala siya. Iya pa dyan kong palisod-lisod dun. What's up mga paps? Ano yan? Yung gising sana kami. Anong oras? Mga gabi? Mga 7 sa Pinas? Ganun? 7:45? Ganun? Or anong oras ba? Emmanuel Bas II. Hello, dumaan lang po. Thank you sa pagdaan. Pagkatapos lang po sa harang. Thank you sa paharang. Anong pang oras ako bukas mag-premiere?
Hindi na kasi kita ma-search sa messenger. Baka naka-block. Ay ko po. I-search kita. Baka block din ako. Block yourself. Ano naman yan? Sa tawag ito. Naanak ko. Gamay kamot ay. Kada ko isang kamot oh. Hala, wala na yung tao. Nangatagap silang tanan. Ano yung ayo-ayo? Ano? Ingat, parang ganun. Sino nagsabi, Besh? Ayo-ayo. Parang ganun. Parang, mag-ingat ka. Ayo means good. Parang good. Yan kung literal na ano na meaning. Sino nagsabi sa ayo-ayo? Be safe, parang ganun. Ingat. Ingat. Ganun. Ayoko yung mag-ano yan. Ang pangit naman ng ano ko. Yu-chan, thank you for staying. Yu-chan. Ang pangit mo ng eyebags ko. Nagkagwapa lagi ka ng kaso dili ka mo. Thank you mo. Asa na dapit naman ka. Thank you. Ano sabi niya na? Mga super fast. Si Shara. Shara? Nakita ko sa Instagram. Sino si Shara? Ay, Sarah. Yung ayaw-ayaw mo diha. Parang, mag-ingat kayo dyan. Parang ganun yun. Milab, salamat sa heart. Bakit hindi ka lang salita? Ayaw-ayaw. Ayaw-ayaw mo diha. Parang ganun. Mag-ingat kayo dyan. Hatang bigla. Ang si hatang bigla. Nag-ininsik na. Ang si hatang bigla. Lupit. Ginit na talaga harang. Harang pala. Ay, ko po. Sure ba? Choppy and friends, come on. Alay po. Ang sakit ng mata ko. Gawas lagi dila sa tabi. Uy, ako mo na nag-change. Di wala siya nag-sakit ko lang. Duling ko. Di-change. Ayaw ano ha. Wag na ako. Ala, sino yan? Bisa. Besh, salamat. Grabe siya. Sinauli lang din niya yung inano ko kanina. Ano kaya yun? Bakit ka ganyan? Bisaya lesson. Kaya magtanong ka pa.
Mag-ano, uy. Tapos na pala. Yes, sir. Rigo all. Ma'am, yes, ma'am. Thank you, sir, sa pagpunta. Besh, salamat sa pakulay. Binalik mo lang din yung ano ko. Walang, ano kaya yun? Ano? Ano babawi? So, ano na lang? Sa next premiere mo. Aray ko po. Ang bilis ng moderator. Aray ko. Thank you, thank you. Ano, uy, salamat ba? Ayun tayo eh. Super chat, super chat. Salamat sa super sticker. Ay, hindi ba yan? Super sticker, super chat pala yan. Hindi, shout out. Eliza, hey, joke lang. Salamat. Salamat, sir. RG, kumusta? Aray ko po. Anong lihukan kayo po? Ay, nasa loob ka na, sir. Ayan si Rejection. Ang bilis mag-drop ng link. Aray, excuse me po. Ang ingay ko. Ang chingay ko. Unsaan pag super chat? Ay, over. Di ka balo. Di ko na ikakabalo daw. Mahal ko mag super chat kay ikaw rin mo. Pag sa'yo. Thank you ba? Mag-lista na ko. Ay, mag-play ko. Refresh agad. Hala, grabe. Agad-agad. Kakapasok na eh. Salamat. Mag-play ako. Hala, nga nung nakadila kasi yung ano ko. Tunog. Malakas ang malakas maghilig. Pa-translate yung galit na tunog. Tunog. Ay, tunog. Ang malakas maghilig. Pa-translate yung galit na tunog. Ay, kusugan ni mumuhagok. I-type na ako. Pero kusog is malakas. Hagok is hilig. Depende sa ano mo, sa halimbawa, sabihin mo, bakit ang lakas mo humilig, parang gano'n. Sabihin mo, ay, taas na kaayo, baka hindi umakit mo. Ganun, kusog ikaw muhago, kusog kaayo, muhago. Nagets na mo. Basta, i-time ko kusog ni mo maghagok. Pwede din, oo. Kusuga, pwede din. Kusuga ni mo muhagok. Ana. Kusuga ni mo muhagok. Ganun. Sinong kusog muhagok? may kasama kang Bisaya? Ano ba, natutulog sa trabaho? Sino pa ba? Ay! Nantay ka. Lagot ka. Binibisaya mo na siya ngayon, ha? Thank you sa nandyan. Ay, mag-tibra. Kusugan ni mo kagul. Abnormal man ka, Lewin. Ay, lahi man na imo. Ano food mo? Kami. Ano bang food namin ngayon? Ay,
Hindi kasi kumain, pero yung niluto ko nga tonight is yung, ano saan tawag sa ano? Hindi ko kasi alam yung tawag, pero niluto ko. Yung ano, ay hala, yung pork na may ano, yung pork na may patatas, bell pepper, tomato paste, yung ganun. Anong tawag doon? Pero nilagyan ko ng oyster sauce. Wala man lang kung anong carrot. Tapos onion, yung ganun. Tapos nilagyan ko ng bay leaf. Tapos maraming, ay, inartihan ko lang siya. Nilagyan ko ng cayenne pepper, nilagyan ko ng paprika. Pero masarap. Ubus naman nila. Hindi ko alam ang tawag. Basta naginisa ko lang. Ganon. Anong tawag doon? Hindi naman siya minudo. Hindi din siya mechado. Basta, yun na yun. Basta pork belly. Anong tawag doon? Wow, dami sanggaw. Next card. Pero nga, cayenne pepper, lagyan ko lang, para may kick lang siyang konti. Kick. Pachamba. Oo nga. Nilagyan ko lang paprika. Basta, yun na yun. Tapos, nag-omelette ako. Diba, dinner nila omelette. Nilagyan ko ng, crab meat. Ano pa yun? Yung bang, kasi nag-i-edit ako. Tapos, habang nagluluto. Tapos, iniisip ko, i-steam ko kaya yung egg. Pero nag-steam ako kahapon. Sabi ko, ano ko na lang, iprito. Ang pangit naman kung iprito lang na ang itlog. Kasi yung alaga kong panganay, gusto niya palagi. Habang every meal may itlog. So, ang ginawa ko, binit ko lang yung egg. Tapos, nilagay ko yung mga, crab meat. Tapos, nagtunaw ako ng, ng butter sa skillet. Tapos, lagay ko lang yung itlog. Tapos, wala mga akong maisip na ilagay. Binagay ko yung maraming parmesan cheese. Tinakan. Tapos, busog sila. Mahilig akong mag-invento lang ba? Kung iniisip ko lang kung baka masarap to. Go. Halata naman, di ba? Yun na yun. Tapos, lettuce. Nilagay ko ng fermented na soybean. Scrambled egg with crab meat with cheese. Mara siya, omelette siya. Kasi, ginanin ko man, finold ko pa man. Finold. Inartihan lang. Maing cooking show, hello. Sounds masarap nga. Masarap naman. Ubus eh. Caldereta pork with potato. Caldereta. Good night. Ay, Chap Elpress, good night, Selena. Thank you sa pagdaan. Salamat. Good night. Hello, Maing Cooking Show. Hindi mo friends yung mga taong sa, unahan mo na. Anything, may cheese. Yeah, sarap, no? Grabe. Ako makagamit ng cheese. Bahala kayo dyan. cheese. Lahat ng cheese. With every meal with egg and crab meat and butter and with nothing to think and more on experiment. Char English. Oh my God, si Raven. Tapos, ano ba yung, nag-bake ako ng pineapple bun. Para bukas na, pero kinain na yung iba. Bakit yung boses ko, Saan ba yung Vicks ko? Uy, hello sa 6 katao sa 12 tamsak. Salamat. Na-miss ko si Rene R. Hindi ko lang punta sa niya. Ano to? Anong dinner niyo? Anong kinain niyo dyan? Ay, breakfast pa pala kay ngayon? Kay Roy Buon. Sir, anong kinain niyo dyan?
Besh, anong kinain niyo? Dinner din kayo dyan? Dinner. Ay, ano pa ngayon doon? Ano ba? 6, 9 pa. 9 ba? Ay, dili eh. 6, 6, 7, 8, 9, 2 pa di ay. 2 p.m. pa di ay sila. Ay, 3. Wala pang nagluluto. Duty si Mime. Ikaw na magluto. At bakit ako lang dito? I'm baking pineapple pie for tomorrow's premiere month. Uy, naon sa sarib. My God. Joker, I hate drugs. What's wrong? Asa naman yun? Ay, nandito sa... Uy, Kim Kira, hi sis, hello. Anong, uy, Besh. Hinahanap kita eh. Dito na. Thank you. Salamat. Besh, pag i-search ko ang Olay Swam, ang unang lalabas sa ano, yung sa Ireland. Yung sa Christmas trip. Yun din ang panoorin ko ulit. Gusto ko magpa-promote sa translator o iba naman sa Tagalog. Sige, go. Ay, na-miss mong mag-work. Mag-English. Ay, upat na lang mo dyan kasi umalis ako. Thank you sa 5 nandyan. Sino nandyan? Si Kim Kirak, si Raven Channel, si Mayan Salon Belfast, si Rego, si Casey McDonald. Thank you guys. Ay, sino pa? Basta, sa nandyan. Salamat. Harang. Thank you, sis. Unsay na, dere? Oh. Ay, pwede pala. Ay, baka maano. Ayoko mag-pinag. Ang bilis ng oras. Walang harang, sis. Talaga ba? Baka mamaya mag-refresh ka, sis. Salamat, ha? Nag-end yung stream na sa end ko. Ha? Nag-end yung stream sa end ko. Ano, besh? Anong nag-end yung stream sa end ko? Ano daw? Hindi ko get. Anong nag-end ang stream sa end ko? May lumabas na ended na. Hala? Talaga ba? Bang sure ba? Hala ka niya. Na-end na? Pag sure
tao. Oo nga, kapoy. Char. Marunong na siyang kapoy-kapoy. Isang tao na lang talaga. Anong nangyari? Anong nangyari? Pumasok lang ulit ako. Meron pa din. Anong meron pa din langga? Uy, besh. Naglaot naman ka, ay. Tawang-tawa ako sa'yo. Dalawa na lang. Sino yung isa? Nalagdag na silang lahat. Trying hard kayo siya magbisaya. Aray ko po, Diyos me, marimar. Uy, struggling ako ba kung ano yung kung ano gamitin kong tanungin mo sila. Kasi wala man akong matanong, ikaw lang tao dyan. Nandyan pa kayo. Kaya sila nawala. Oh, hala. May abat. May aswang. And then, sino yung isa? Wala, sino yung isa? Alala, babaliw na si Lolo White eh. May isang pumasok. Sino yan? Ba't ended? Ended. Close ko lang tapos enter ulit. Meron naman. Ewan. Ewan. Ano, ikaw na lang talaga isa dyan, besh. Hindi ko na screenshot, ikaluo. Kaluoy. Kaluoy. Grabe siya sa kaluoy. Kaluoy ni Didon. Gagawin nila kay Ed ni Lolo. Ano yung kaluoy? Parang, nakakaawa. Parang ganun. Anong kulik sa kaluoy? Kaluoy ni mo. Parang PTU. Parang ganun. Kaluoy. Wala ko na ito. Ano nangyari? Tawala ko ng tao nito. Kaluoy. May 4 na tao. 5. Sino yan? 4. Kaluoy. Uli magstorya. Kung kailan, baka may dalawa kang stream di ata.
Bisaya mo ba? Amaw. Di ate, magkadungoy. Di ate. Amandabi. Ano? Narinig ko yan. Hindi ko ata natapos ang 30 minutes na harang. Bigla naman dumating. Hindi ko kumalik na yan sa init. Ano siya? Done 46 seconds harang. Thank you. Anything. Harang besh. Di atay. Sino yung anim dyan? Hindi ko nasagot na. Tawag ako. Sir, Rigo, thank you. Secret. Bisaya. Sir Rigo, hindi ka secret daw. Hindi ka nag-ALS? Bakit? I can do anything for love. Tapos na. Hala, tawag-tawa talaga ako ba? Hindi atay. Hala, yung thumbnail ko nakakainis. Hala, wala lang akong kausap. Musta ka na? Malaki pa din. Okay naman, sir. Anong plano mo bukas? Pupunta ako ng kahit saan basta may wifi, makiki-wifi para mag-upload para pang premiere. Ganon. Buddy Will's channel. Hello, hi host. Miss you, Jude. Host. Long time no talk. Yes, long time no talk. Nung sino? Ba't nang sino? Di naman. Anong di naman? Di naman. Anong di naman, sir? Tamsak na ko ni Mouse. Thank you, Buddy Will, sa patamsak. Wow, ba't lalabas pa? Wala dyan. Hindi ako libre. Bisaya. Wala silang tinanggalan nga nila yung yung netbook ko dati nakakonect sa wifi nila. Tapos nakita nila na nakakonect, blinak nila. So, na ako. Lalabas ako, maki-wifi ako sa madami yung wifi sa Kabihasnan. Sa city. I mean, sa central. Yung sa mga fast food, sa mga, basta kahit saan meron naman. Buddy Wills, kumusta? Bawal mo gawa sauce kung ako'y pulisik. Bastos. Grabe sa hiktan. Kumusta na ka, Dong? Ako kang iplibi. Buddy Will's channel.
Body Wills, saan gani ka kuya? Play na ko na mong ano kanta-kanta. Idikit ako niya ako ninja. Harang gali ako katikari, wala sila viewers. Okay lang, ay, wala pala siya, harang pa pala siya. Maurag yapon daw, kaloy sige na tawag. Maayo, nga okay ra ka. Maurag yapon eh. Ganyan ka lang, parang ikaw eh. Ano daw? Saudi Hooks. Ano, Joker? Ganyan ka lang, parang di ikaw eh. Hala, wala na ako nakasabon. Salamat sa pag-play. You're welcome po. Joker, ano? Hindi ka lang. Hindi ikaw eh. Oh. Parang sino? Parang sino? Sino? Dikit na ako eh. Pero, ano naman ka? Nakagraduate naman ka. Try mo nga review. Ayun ba? Sige pang ano nila. Maulaw ta. Uy, joke na. Patingin daw na tayo. Bahala kayo dyan. Wala yan mo. Wala. Ano? Sino yan? Stevie Chanchon. Chinchancho. Sino yan? Giatay. Ay, Joker, wala ka dito. Ang dami kong tawa kay Mangyan. Ang dami niyang Bisaya. Mga. Ay, Diyos me, mali-mali. Sakit ang dyan. Nasa mga giatay, mga kapoy. Hasula, bulong. Nagbibisaya nga siya. Nag-practice siya magbisaya. Turuan mo nga. Uy, Body Wills, tapos na. Hala, ang ano talaga yung ano ko. Akala ko talaga na-change yung thumbnail ko. Bakit ako ba siya nag-aral magbisaya? May kalaban ba siya? Wala naman siguro. Ano na siguro? Madami kasi kaibigan na Bisaya. You're welcome po. Kumusta mo, amigos? Asa klikan? Saan ka galing? Ba't ngayon ka lang dumating? I mean, bakit ngayon ka lang nakabalik? Busy ka? Busy, han? Ako kay istorya. Anong oras ako mag-premiere tomorrow ba? Pero, nakakaya alaman yung i-premiere ko. I-upload ko na lang kaya yung diretso na. Puro man yun hininga ko. Maririnig. Nag-hiking kami. Grabe yung pawis at ano ko. Hingal pa more din. Sige, enter. Mga taga-ibang ward sa hospital puro Bisaya kapag kakausapin ako Bisaya. Sabihin mo, besh. Pagkausapin na next, ay giatay man ka, wako kasabot. Yucks. Ew. Mag-ano na lang ako dyan, Joker. Itakwil ako ng pamilya ko. Oh my God.
Hindi naman ako ganun ka, ganun ka desperada. Bahala ka yun na. Oo, yun, di ate. Sabi ko sa telepono. Sabi ko po, sabihin mo, di ata wala ko kasabot. Ano lang natin yung Raven kay, I mean, Joker sa bagay. Kailangan pa natin ng mga atsara at mga pampawala umay pag ako. Buti na lang hiking premiere mo, host. Huwag lang pagkaon. Base magkapangungkap ko. Ay, pupunta ka? Wak ko kabalo. Wak ko kabalo? Hindi ko alam. Yan, ganun. Wak ko kabalo is, hindi ko alam. Buddy Wheels, pupunta ka sa premiere ko? Sure ka? Hintayin kita dun. Char. Hintayin. Hindi ko pa nga tapos i-edit eh. Sabihin mo man yan sa pasaba ninyo, oy, sangsangan ko noon silita ng gusto. Taas kaayo, di siya ka-memorize. Sangsangan, Jud. Mga lalaki ba bang yan sa Belfast? Lisod po babae sangsangan. Busil sa Raven. Suliot na mong usab. Ay ko. Babae po dong. Unsa ora sa house base na ako sulod dili jud ko kasa makabisita ni kay bawal ang cellphone sa work na mabit. Unsa man ka oras sa aming labon? Mag-adjust ko. Excuse me. Excuse me. Hangin-hangin ako kinatawad na rin. So, hindi. Okay na. Diyan mula late. Salamat. Salamat kayo. Okay, nag-loading. Mampugwali na. Sila Love, salamat. GMTV, salamat. Brother Louie, Yahoo. Gusto talaga gumantimangin sa Belfast. Nanbuli ka ba? Nanbuli ka ba nila sa Bisaya? Nanbuli siya. Palangging, break it down. Break it down. Hala, i-play na ako ang kay Reyna R. Nagpunta kayo sa ni Reyna R, sa premiere? 9 sa buntag host, Pinas time. Hala, ang aga naman yan. Tulog pa ako niya. Yung hapon, or gabi, yung ganun. Reyna R, harang. Ate Jem, Joker, nagpunta kayo kay Reyna R? Nag-premiere siya, wala ko banta, wala ko ta.
Hi, Dong Raven. We from Gemma Hansness. Dihoy, welcome to the pie. Thank you, ba? Nasa sulod na ka? Ilan ba kayo nagtatrabaho dyan, Pina? Ako lang isa. One-way ticket. Gemma Hansness, you who from Brother Louie? 9 sa gabi ho, available ko. Sige. Reply lang nag-notif sa akin. Done na premiere. Oh. Wala talaga ako. Pag tapos na ng after ko maligo, pag tingin ko, wala, nag-premiere pala sa Reyna. Hindi man lang ako nakapunta. Nakakasad ba pag hindi ka maka-support sa taong supportive? Yung ganun. Lahat ikaw gumagawa, tas na yun ka na nagigising. Nagigising? Hindi. Sunday, di ba, ugma? Bukas, Sunday, day off ko bukas. Pero pag walang day off, syempre, kahit wala kang tulog, mag-work ka. Ganun. Tara, toothbrush. Tapos na. Cause, agi lang kuha kayo. Matulog na ko. Matap ako sa'yo. Sige. Good night, Kuya. Body Wheels Channel. Anhi ugma. Anto sa premiere na ko ugma. Ha? Okay kayo. Good night. Na ako premiere ugma. Unsa oras sa ti dyan? Basin magdungan ta ba? Bye, host. Good night and God bless you, host. Good night, Kuya Body Wells. God bless you too. Amping ka dyan. Ingat ka dyan. Tara, mumug. Tara. Cheers. Ano yan? Nasalig kay walay work. Ugmao. Yes, Jam. Sini mo standby. Hello. Ako po na. Ako primero. Uy, unsa mang orasan yung premiere? Magsabot ani para di ka magdungan. Kanang tulog pa ka premiere ko. Yeah, as if naman gising ka pa. Pag sure ba, mag-premiere ka, ugmata dyan. Out muna, mag-Uber Eats na lang. Salig ko, walay ugmao. Simang yan. Trying hard kayo siya magbisaya. Wala ko pasabot. Besh, salamat. Salamat sa palipad, sa pakulay. Salamat. Thank you. Di lang ako premiere. Upload na lang. Pag premiere, ati Jam, naunsa man niya siya. Ingna ko sa oras para masabot. What time imo premiere di o Raven? Ako ti Jam, naguna-una pa ko. Si Raven namot sa yaa. Tara, libang dalas ako. Ang mininig bata ay. Hala ka ang oh shucks. Sorry. Ang ni Reyna R, ang harang 15 minutes. Sa pa 1 of 2. Lami na. Ay, Diyos me, malimar. Ate Jam, untang oras lang mag-premiere. Mag-una ka, Ate Jam, kaya maulaw ko sa ako ang maot kay pagka-edit. Ikaw may mag-una. Joker, ang sala sa imong premiere. Ikaw una, kaya pinakalindot ka mo edit. Limang LS lang mang yan sa Belfast. Matuto ka rin. Fast learner tayo, diba? Tsaka, yes. Ako, Jude. Siyempre, ako isend ni mo para ikaw kita una. Sige, isend po na ako ni mo ako Mga baliw. Uy, Ate Jem, ang greetings ni mo ba? Imo man itong diana. Uy, pag-edit na ko ato, imong naulay makita. Kailangan ganyan. Landscape. Fake news, pwede ipang story rin to. Fake news. Charot lang to, oy, dili uso sa ako premiere niya, nag-move personal scandal.
Personal scandal. Kano sa ka mag-vlog? Di ba na ako'y na ako'y song cover? Song cover. Kung ang tagal, hindi pala umpisa yung ni Reyna Ana, sa harang pa ako. Hala! Hey, it's a Cebuana. Hello, tamsak na panggap. Thank you, charot lang. Ay, hey, it's a Cebuana. Thank you for coming. Salamat sa pag-anhi. For sure, Cebuana siya. Kasi Cebuana daw. Tanawa akong dyan. Kanang hair fall. Makita? Makita? Paminahon. Hala, ang pangit talaga ng thumbnail ko ba? Naiinis ako. Bakit ba yun? Hindi na Thank you sa patamsak. 17 katamsak. 8 katao na nandyan. Thank you. Ate Jem, unsay mo i-upload Ate Jem ay Premiere? May pa si Ate Jem mo. Kuan ko ayo. Anad kayo mo edit. Oo na. Naadaghan mga 20 ka pini. Kaso wala akong tiwala eh. Tas ayaw pa upload ng partner ko. Alam mo na. Never mind. Ay, naku po. Content man yan. Grabe siya. Wala ka nga. Ayaw ko na mag-react. Ano man joker, mahalok siya. Ma-inlove ang mag-view dito. Di mag-challenge? Okay rin dyan. Trending na po ka. So, dapat ikaw mag-una dyan. Ay, ako lang pa una natin dyan. Para pangit tapos nindot ang ilang makita. Aray ko po. Ang sa kong oras mag-premiere. Hilom diya, oy. Ay, ate dyan. Unsa mang oras sa imong plano mag-premiere? Kala yung original plan, ayaw ko i-consider. Ano pa? Harang paghabong ko. Hula-hula nga wala. Dili ko mag-premiere. Unsang oras sa mag-premiere? Don't mind me. It's a Cebuana. Hello. Asan na siya? Nawala na siya. Amot na lagi. Ang katong nag-premiere ka sa miagi kay dagan na tong tao. Alas 7 sa gabi yata yun. No? Ako ginaw na kay. Ang sa kong oras. Ay, bahala lang way tao ti dyan ay. Basta na ka. Okay ra ko. O niya gula po ka. Maiyak dyan ko. Mahanlok siya na makagusto sa ako. Diyos ko, pistol mindset. Ay, napay ka sa ako. Mubi ako ingon karon. Mahanlok siya. Wapuha ni Budong. 10 p.m. Pinas to. Di man to 10 p.m. Huy, 8 p.m. man to. Ay, 10 di ay. Makinglalis pa dyan ko sa lagi. Rigo Olgem ako sa shoutout. Same time lang siguro. So mag-una ko. Si Rodolph ba yun? Hey, it's a Cebuana shoutout. Di ko yun. Ay, parang, syempre, red nose. Yes, si Rodolph. Rodolph the red. Ano yung sabi ko dati nito? Hipototam. Raymond, ang sama na nga skandal. Ano ito dyan? Cover song. Hoy, Roy Gool, Yahoo, lantaw na. Ate Jam, hindi man siya Bisaya. Binisaya niya. Mga banumpag. Namayot ko alam. Wala abot ang ayuda po. Ang tagaling man day si Roy Gool. So, peace.
Hala, naunsa naman eh. Ang tagal ng ano, ng harap. Dong Raven pastilan. Pastilan. O, manghug ka lang, pabaylog kwarta, Jim. Ala, shucks. Sorry na. Hindi na mayot na lang siya. Ay, kung pa lang git. Jim, wag mo ako ibenta, uy. Ibenta. Bisaya lang, hindi lang. Huwag mo ako ibenta. Sabi niya, panoorin daw niya mamaya yung ano mo, yung sabi niya si Gemma, panoorin daw niya yung palabas mo mamaya. I mean, yung new upload mo. Dati nag-play all ako kay Lord sa 2 hours ads. Grabe. Nang agaw ng vlog yung ads. Pero wag ka. Ang haba ng ads. Wala namang kita yun. Kairita. Binta. Ikaw na di Bisaya. Rego, oh sorry na, may new vlog ka. Hindi ko pa nakita. Ano yung intro ba yun? Di salamat ma'am. Sandali. Rego po. You're welcome, sir. Grabe yung 2 hours. Kaya ano? Sabi ko, totoo yung kagabi, yung sabi mo 26 minutes. Hello, Mimi, thank you. Jamos, ikaw pala ang may bago. Hello everyone, hello everything. Hello Mimi. Jamos, sa'yo ang vlog talaga. Sa akin ay kapit patalim lang. Pero grabe siya, ang galing mo mag-transition, ay tawag dyan. Yung mga music scoring, cinematography. Basta, ikaw na. Ano ka? Di ko yes, totoo. I-send ko sa'yo. Na-screenshot ko. Ang saya nga. Oh? Paano mo ma-send? Sige nga, i-send mo nga. Paano mo i-send? Oo nga, 2 hours siya interview. Yung ads na yun, lupit. Tapos yung video ni Seth na yun. Ang lupit nga. Jemahan sis Rigol. Hello from Olasman. Ma'am Rigol. Ikaw, yung totoong vlogger, edit pa lang bongga na. Kaya nga, ang galing niya. Pati pag-wash ng hands, may grand entrance. Hala, walang tao sa ni Rina. Ay, meron pala. Raven, kung ako yun, skip talaga. Ako dyan, mga 30 minutes, pwede na skip. Hanggang pa sa 2 hours. O niya, ka lang, nandun ka sa computer shop ba, anong tawag to? Ay, peso net pala yun. Di ba, 1 peso is 5 minutes? So isa ka, sa 2 hours, ano kaya yun? Aray ko po. Hala, isa lang tao sa pumunta sa ni Reyna Bakit kasi hindi siya nagsabi? Diyan mga sis, hala, yung upload ko na last intro lang. ang nga lang, ay, nandun pala sa anything. Ayaw ko skip nga, sayang din. Hindi, wala naman yung wala yung bayan. Pero ako, 2 hours, grabe naman kasi yun. Tapos 9 minutes lang yung upload. Ulay sobrang shout out from Regool.
Uy, sorry ko. Nasaan yung ano ko? Greetings ko. Mimi, ako, hinahayaan ko na din yung harang. Okay lang, Mimi, pag yung sariling, alimbawa may sarili sa wifi, gano'n. Pero kung, alimbawa, nasa internet shop, or ipagpalagay natin sa Pilipinas, walang sariling wifi, gano'n, naka-data. Diba, naiintindihan naman kung escape. Regal, kahit intro lang, intro, Bisaya amin. Kahit intro lang yan, titingnan ko. Kahit mahaba, usually about sabihin ko sana. Nahuwi lang to, mga 30 minutes ang harap, pero nakatap-tap man, okay lang. Okay lang yung ganyan natin dyan. Mimi, yung Mimi, yung greetings ko ba? Always ma'am, sa akin, mga macho macho na lalaki. Macho. Mami. Ay, nandito pala si anything, Dims Pieces. Okay naman pala ate dyan. Hindi naman ayun wala. Pwede na ni ang video about sa... Pwede na nga, Mimi. Nakita ko din. Gemma Honsis, bakit di ka umakyat sa trampoline? Umakyat kaya siya? Gemma Honsis, binubusog ba ng mga mata mo? Binubusog ang mga mata mo. Wala sa mga happy birthday. Advance. Mangyan nung February. Roy Gool, umakyat kaya ako. Hala, hindi ito siya nanood kasi hindi nanood kasi hindi nakita. Delayed ang upload. Busy match sa kusina. Ala, dami na. Wala sa okay lang yun. Harang tawid-tawid ako ate Karen. Di mo naman agad lang. Walang minis, diba? Charot. Kamuti ka TV, hello. Hi. LSNC Parallel Police Vlogs. Hey, it's Cebuana. Thank you sa pag-ano. I-play kita ngayon after dito. Joker, okay lang. Salamat. Hala.
Anong dinner nyo, Gemma Honsnes? Roy go all heart from Hey It's a Cebuana. Lapadila ako sa Hoy, sorry naman sa thumbnail ko. Inedit ko yan, tapos hindi siya nag-upload. Nakalagay naman yung in-upload ko sa yung sa Square. Tapos nung go live ko, pagtingin ko dito, wala, bakit ganyan pa din? Ewan. Ang pangit kayo, nakakainis. Nag-grill lang kami sa labas o les pambam. Inggit ako, Gemahons, hashtag inggit. Hindi, lumaki nga ako lalo. Ayaw ka nga dyan, mag-ano-ano dyan. Naman dyan ka, nakablo ka. Mag-return. Huwag ka na magpaliwalag. Huli na ang lahat. Shinare mo pa, nakakainis. Nakakahiya talaga yung ko. I-try ko i-edit dito sa kabila. Hindi man siya ma-edit. Always ma'am, ganda ng araw ko ngayon. Good for you, Ate Jem. Excuse me. Hangin-hangin ko. Wow, buti ka pa dyan, mga I'm happy for you kasi maganda araw mo. Maganda ang araw mo. Ang ganda ni Maria. Saka muna ma-edit yan pag na-upload na. Uy, kaya nga. Akala ko kasi pwede siya i-edit dire-diretso kasi nga nahiya ako sa padila ko. Tapos, yung bang very yung sabi Tagalog, kaya bang yung hindi nagtugma yung title sa thumbnail, nakakainis. Naku po. Seryoso ng ang title ko pag basta, nanalo ka ba ng Lotto Gemma Honsnes? Loading ako. Hey, it's a Cebuana. Hey, asan siya? Hey, it's a Cebuana pala. Hey, it's a Cebuana. It's a Cebuana. Guys, hey, it's a Cebuana. Mag-grade 3 pa lang siya. Ay, hindi pala. Monetize pala to siya. Nakalimutan ko. Pag i-search mo pala siya ng una, 289 videos pala. Now you know. Hindi pala. More than 3K na pala to siya. Kasi may join siya, join button na siya eh. Friends naman na kami nito. Pero may ko siya, i-play ko lang siya. Alay ko po. Panindigan mo yan, pinasok mo yan eh. TN muna ay pako. Niya alas. Una para bagay. Kasi TN muna ay pako. Thumbnail muna ay pako niya. Halo sa ulo para bagay. Visit. Wala sa kahit hindi manalo ng loto, ganda pa rin ang araw. Ay, Gemma Honsnes. Ganda. It's a Cebuana playing. I'm in the harang. Kahit naman 1K ka pa lang, basta money na pwede naman na magpa-join button. Hindi ka lang alam. Ay. Oh, I see. Ang magbabayad yung mag-join sa'yo. Yung magpa-member, gano'n.
May mga sticker, gano'n. Parang nalibad-baran na ako magtingin sa subscribe, join. Ano ko po. Pero ano man yan, kailangan mo din mga pakulo. Alam nga naman, ganda lang. Ganda lang. Raven Channel XD, paano nagiging green yung color ng mga moderator? Merong green? Saan may? Mag-refresh ko daan before ko maligo. Sige, Ate Jem, salamat. Hey, there's a... May nakikita kasi ako, naka-green dun kay Hoods. Oh. Yung ano, baka yung green na ganon? Hindi yung name, may green na parang yung kay Captain America na shield, ganon. Yun ba ibig mo sabihin, Mimi? Yun sa join yun, sa mga members yun. Meron ding red, merong maroon, depende. Yun mga nagpa-join button ka kasi narinig ko lang na may babayaran ka buwanan. Parang premium. Yeah, kaya nga, ang nag-join sa'yo, ang magbabayad, pero ganon. May 89 peso, depende din sa level. Kung gaano ka supportive, ganyan. Brother Louis, salamat sa pa-refresh. Tapos ikaw din naman mag-set ng magkano ay papabayad mo sa members mo. Ano? Pero, nakakahiya, no? Ewan, depende kasi. Di maligo lang 1 hour, ha? Unsa maligo 1 hour? Naana ka sa sulod ta dyan? Name at parang logo. Hindi ko na alam sa name, pero yung logo, meron, nakita ko. Green. Parang may ganyan. May ganyan. Ay, yun pala yun. Ate Gemma, nasa loob ka na? Nasa harang pa? Anong 1 hour? Ano yan? Yung parang circle, tapos may nakaganyan. Malang Basta circle, tapos may nakaganyan. Ganyan ba? Paki-explain. Ang alin yung circle? Ang ano man yun, halimbawa, ako, yung may-ari ng channel, ang gagawa ng parang kay kay PG Asorin. Sa kanya naman, mga sticker ang sa kanya. Depende kasi sa'yo kung anong gagawin mo. Mga sticker, mga emojis, ganon. Yung mga customized, parang ganon. Grabe host, harang mo, tagal, okay lang, ganda nga. Movie na ata yun. Salamat ka mo, Tika TV, sa pag nood ng harang. At si Gemma, 1 hour ka maligo? Pag sure ba? I mean, pakisli yung sa membership. Yun nga, yung sa join, may sarili kayong sticker. Hey, it's a Cebuana, pwede pa explain yung yung join membership. Basta. Only so, ganun kasi po yun. Pag nagpa-member ka, host, kaya may green. Pero pag moderator, di nagbabago, blue pa rin. Pag moods ka, tas pa-member ka, need mo magpatanggal ng jacket para mag-green ka. Oh, I see. Okay. Hala, chan ko tumutunog. Ano naman nangyari? Pagka-member ka na, magbabayad ka. Parang may mga perks nga, parang ganun. Parang depende kasi sa may-ari ng channel kung baga may seminar, yung ganun, may tutorial siya na para lang sa inyo, or pwede kang
meron siya sa community niya na kayo lang makapost, parang ganun. Tapos may kayo lang makagamit sa ganun na customized na mga sticker or mga emojis. Tapos yun nga, yung mag-post kayo dyan sa chat box, may sarili kayong may sarili kayong emojis at saka yung parang uunahin kayo kasi members kayo, parang ganun. Depende din yun. Hindi ako updated. Nakita ko lang din yan sa mas ganun. Pero feeling ko siya. Sa akin lang naman ha. Siguro pag may magandang perks, worth it. Pero pag yung normal lang, parang feeling ko wala siyang use. Pagbabayad ka lang. Pero kung marami ka ng pera, di go. Why not, di ba? Kung limpak-limpak yung mo. Wala namang gamit yung pera mo, di magpa-member ka. Member ka sa dito nga, dito na channel, dito naman. Naka-join ka na membership yung channel na sinusupport mo. May mga video siya na kayo lang makakasin. Tama si host. Depende sa stage ng membership mo. May first, second, at third yung mahal pero priority. Yun nga. Level na siya. Parang supportive, level 1, supportive, parang tapos level 2, super supportive. Basta. Parang di naman pala kailangan. Pasikat lang, marami akong pera. Go. Hala, basher tayo. Ako lang pala. Lagnit natin revenue. Ay ko po. Baka may din. Ewan, share revenue. Revenue man yun sa sa nagpa-member ka, kung saan ka nagpa-member, kasi siya naman kikita nun. So, kung tulong mo na lang din sa kanya siguro, ganun. Pero kung, ewan. Yung iba kasi, parang, may tutorial siya na kayo-kayo lang members ang tuturuan niya. Siguro ganun. Maybe this time it will be love. Hey, it's a Cebuana. Tapos na. Done. Yung tiyan ko talaga ba? Wala akong harang. Syempre, galing ako sa may harang. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. Hey, there's one more. Hala, bakit tumutunog yung tiyan ko? Nakakainis. Thank you, Raven Channel XP. Special shoutout isa sa balik nila. Kada upload nila ng video, highlights nila name mo. Kung isa kang vlogger, malaking opportunity ang mas special shoutout exposure din. Oh. Siguro pag malaki na ang vlogger, diba? Pero pag pa lang, small YouTuber pa lang, tapos magpa-member ka din dun sa small YouTuber, parang okay na din. Choice mo naman yun eh. Pera mo din naman yan. Tas ang wapo ko ba?
Yun lang. Doon tayo, doon lang. Peace. Okay. Kaya iba sinibiyaan ko. Kailangan kong mag-react. Kaya wala po ka-istorya. Ano? Hala, paabutan man ako sa German, no? Ano yun na ko? Paminahon mo. Hindi siya practical. Yun nga. Pero yung iba na nakita ko, may kakilala, ay hindi kakilala, may nakita kong isang ganun. In-encourage niya na, magpa-member kayo kasi tutulungan ko kayong ganito. Tutulungan ko kayo, lalo na sa hindi pa nakagraduate sa 1K. Tutulungan daw niya na lumago yung channel, ganun. Ganon. Hala, alas 2, kumakain na sila ng tinapay, oh. Kung magpapa-member ka, tama lang kay Brotherhoods kasi 1.5M na siya dati. Nagpa-member ako sa kanya second stage. Nakikita namin subs niya, pinakita niya kasi nagtanong. May nagtanong. Oh. Bakit tinago niya? Si Sila Love, Choy MTV, salamat. Hindi pala nakikita ngayon yung, yung subscribers niya. Magkano binayad mo, Raven Channel XTV? Magkano? Mag-join ka din, Mime? Kim Kirak, salamat. Kung palangit. Kala ko 10,000 ang subs niya. Olays 1599 po, ate. Ate Olays, 1 month lang, sakit eh. Second stage yun. Hala, grabe no. 599, tapos wala ka pala kita sa YouTube. Ano kaya yun? Imbis ikaw yung kumita, ikaw yung nagbigay. Yung first kasi 129 ata ganun. Ang layo naman ng diferensya. Ang nakita ko 399. Parang 399, 599, tapos 899 ata. Pero depende, ikaw kasi magsiset. Ay, yung may-ari ng channel ang magsiset kung magkano. Pero para pang nakalagay, halimbawa 399, yun ang pinaka-popular. Ganon. 599 popular. Pero may 129. Basta, ganun. Mahal din pala. Hello, Miss B Channel. Thank you sa pagbalik. Sis, out muna ako. Sige lang, sis. Okay lang. Thank you sa pagdaan. Salamat, Kim Kirak. Thank you. Pag nagpa-member ba, madami agad mag-view ng video. Maraming salamat din, sis. Thank you. Miss B Channel, kumusta po? Kumusta po?
Miss B channel, puntahan kita ha. Paano pa? Miss B channel, konti na lang yung ano, konti. Ano mag, Tagalog sa konti? Ay, Tagalog sa konti. Basta, ano yung Tagalog? Konti na lang yung kailangan mong ano, WH. Depende yan sa subs mo. Bali, binibase nila yan sa community ng channel na may pa-join button. Mamimili lang sila press doon na pwede nila ilagay. Kaya di pareho. Okay. Pero yun nga, yung popular 399, 599, gano'n. Gano'n. May ranges ba? Ikaw yung mamili. Tangguhan ko matagparoon ako niya. Miss B, playing yung ano mo, easy chocolate cake dalgona mocha mud cake. Paminahon ko na ako na ba? Aray ko po. Ate Gemma. Aray ko po. Ang tagal na Ate Gemma ng ligo. Hala, Joker. Nang problema ba kung si akong background music sa akong ano. Ako ang na-edit. Ako lang i-compile ang mga ano. Wala pa yung music. Wala pa yung mga effects. Wala yung mga background music. Basta. Nandyan ka pa? Wala na siya. Aray po, ang sakit ah. Depende sa pupunta sa iyo sa kung paano ka ipakilala ng host ng channel na kung saan ka nagpa-member. Kasi always ka naka-shoutout doon siya na bahala sa'yo. Pero kung habol mo lang pera sa pag-member mo, kaya ano, shoutout ka na member ko to, okay. Amin na ako pinag. Anong amin na ako pinag? Ano? Wala, ang sarap ng mud cake ko. Puro na ako pagkain. Ang laki ko na. Shucks. My God, eh. Lemon zest. Amin na, sabi mo background, di ba? Tas sound effects magganon. Paano ko i-send? Yun lang. Paano ko i-send? Mahaba man yun. Di yun pwede sa messenger din. Wala man din tayong messenger. Sad life. Huwag na lang tayo umasa na matulungan mo ako, no?
Ang sarap. Dami talaga alam ni Raven Channel XB. Ipatumba na yan. Dami pala alam yun eh. Yummers. Pagdasal mo na lang. Sarap. Salamat. Salamat sa pagstay niyo dyan. Ay, mag-ano ka na, Joker? Mag-upload ka na. Hindi na, sabihin mo sa kanya, hindi naman sa isang upload, mainlove agad sila lahat. Naloka ako. Sabihin mo, Joker, it takes time. Diyos me, Marimar. Tama lang naman. 3 beses ba naman, Maria? Huwag ka nga nega dyan. Okay na yan. Di ba sabi mo, in-edit mo na lahat? Nag-ano pala ako, di ba sabi mo, in-edit mo na, tapos nag-iwan ka lang ng CPR, pero pwede mo monetize, gano'n. Ano yun? Sa dyan, wala pa. Ano yan? Ako nga nahiya sa inaasal niya. Piling ko tuloy ang go. Yun lang. Buti nga, totoo na ako. Visit. Ay, po. Please be with you. Naman. Upload na yan. O kanta ko ni mo, butchiki. Huwag maghapay. Huwag may ganahan dong. Chang kway la. Sorry po, kway la. Butchiki. Alright po. Hala, kumakain sila. Ano po chichang? Tuchay bong kway la. Butchiki. Ayaw niya sumikat ako. Asa pa rin. Malay mo. Malay ko. Malay natin lahat. Malay siya. Umayos ka daw kasi. Alas na. Kamo sagbot. Ate, sagbot mong ikaon ron. Ay, mag-end na kaya ko no. Ay, mag 2 hours na lang ko. Ano na lang. Ay, dugay-dugay pa. Okay pa ka? 41, 42. 18 minutes. Ayaw mo ba ako i-congrats? Ano ka na? Ano?
Pag sure ba? Congrats! Okay na ka? Joker, okay na? Pag sure ba? Tumbling ko lang. Congratulations! Let's see ka. Sumbalo man nagkaroon. Kasi gabi akong amag. Tarong dong ba? Ay, bro siya? Seryoso lagi dong. Pregnant mo? Pregnant mo? Mimi, mimi, mimi. Di atay, magkadong oy. Sige, binuang. Hala, di na siya mamansin. Gimunin na siya. Pagkabalos ko. Dapuhan kong matakaroon. Isto lagi sa bolos, mapusil. Oy. Ingon man ka nga, 2 months, basin eh, kaya ayat nila ikaw pulang gamag ayaw. Makikain ka din. Makikain din. Yes, meme. Makikain. Ala kong dyan, oh. Uy, initan niyo nga ako dyan ng ano. Makikain din ako ng tinapay. Inubos na nila. Pusilon o water gun. Hala, sino yan? 6 katao na nandyan. Bakit ako nagpupuyat, no? Congratulations, Raven. Congratulations to Raven. Moni ka na dong. Congrats. Hala, namiya na siya. Kaya namuni naman siya. Namiya na rin siya. Kung pa akong maamot pa rin upat na bulan. Wak nang dami. Ayaw ka igtuk-a kay para di mo puti. Hey, it's a Cebuana. Thank you. Alang, anong may siya jacket nga? Muni, malin na siya. Maulaw ta. Ate Aileen, thank you. Ulit sa mga, thank you sa butis yung congrats na yun mo ni pa. Ay, sa buntis na. Ay, harang pala eh. Ate ano. Yun lang, ang tagal ko mag-type.
Excuse me. Nanuntok ko lang ginawin. Unsa nakalimot? Nakalimot ako. Ay, alam ko na to. Alay ko po. Bakit ba ako nagpupuyat, no? Kaya nga, inintay ko sa Gemma, naligo siya. Mag-end na kaya ako. Hindi mo pala buliit. Nahiya tuloy ako dun sa tanong na yun. I-message ko sa Gemma, mag-end na ako. Mag-end pa na. Lagi sige, pangisog niya, handlok ba, basing baso, o sige. Hoy, nabuang naman ka niya. Nabuang ka niya. Maayos ako, refresh ako bago ako mag-end. Okay. Oh my God. Tungguhin ko matataruan. Langit o yuta akong pinanggap. O niya mo, ang pangit mo. Nagiliwan sa o sakit lang mahalaw. Inday pa ginawa sa iyong istorya. Uy, Joker. Ay, ganun sa mo isend. Nagrap ka. Nag-iyak. Mag-on ko ka lang unsa na. Unsa ako imbutaw sa music ba? Pwede na, liubutaw music na. Guton lang. Yung wala lang salita, yung lagyan ko lang music. Struggling ko sa music ba? Nagkabantay ka, di ko kabalo mo di ko kabalo bagay sa music sa akong content. Di ba siya ang ibantay, hindi obvious man kayo.
Yung ilan mo, mga panumpag, sa kagaling, na di ka kumbiya, di ko kapugaw mo. Saan may doon sa ano? Sa video niya? Aray ko, shucks. Sakit na no. Mag-rewatch ako maya. Ay. Ate Gemma, wala pa. 7 minutes. Ay, end na. Good night. Mag-end na ako. 7 minutes. Pero okay na, Mimi. Pwede ka na mag-ano. Good night. Salamat, Mimi, sa suporta. I-pray natin na maging okay ang lahat. I mean, asa yung bakal ko, ano eh. Asa kong ibakal na nilong. Need ko rin kasi makita yung video para mabagayan ko lang tugtog kasi hirap din magtataka na abaya ACPR. Lutang bilay, kalmutin sarili mo. Bakit naulaw ko? Unsay naulaw ka? Asa natin ang imong naulaw mo? So, kita sa akong nawong. Nas naluoy pa akong kukuha sa taunong. Amawa. Kasi mong kaulawan anak diha dong. Yung mga ano, mga tukon-tukon ni mo. Naulaw ka, ikaw mong pinatay pa na. Amo ka. Sakita sa akong abnormal eh. Nabali magod siya. Oh. Hasunta ni mo di oy. Mas na problema ba kasi imong kuko kaysa sa imong nawong. Lugayan maligo natin dyan, ma. Seven kataon lang dyan. Ay! Fresh from Norway. Reverse ecology. Ate Jem, salamat. Naa siya, uy, basa-basa lagi. Mag-end na ko hapit. Ano lang, 5 minutes. Fresh from Norway. Wala, uy, lagi akong tiyan dyan. Baling ay, kabalo na kung anong gagain siya. Galain siya. Ate Jem, kumusta? Kumusta? Hindi ko bag mag-end ka nga, kumusta pa ka? Ay, harang
pala siya. Itan, diha, driven ba? Salamat sa parang. Halagaw ang akong tingin. Ang sila? Dubok. Bastos ka dong. Ano mo gi-ice? Matulog na karon human ani dong. Mantungo kay mantungo kay Pamilya Feliz. May tago pa siya na human. Nakasulod na ka dyan. Malalakong po. Ang say music ako imutan. Kato na lang akong asa na? Ano yung footloose? Ano yung tawag? Here na. Thank you to Gemma. Mag-end na po ko 2 minutes. Dug na ako eh. Nakapamay na. Asa ka malupad? Malupad? Asa ka malupad? Salamat sa nagpakulay ng buhay ko ngayong gabi. Sa palipad ng kung si Roy Gool papalipad hangin. Fresh na fresh ka na, Gemma Honsness. Freshness from Norway. Ay, bakit ako wala Wow. Nagpaharang pa ko. Nagilot. HK, diya ni mo ngayon ko. Ugay ko ni Kaman. The Booker here, notice me host KSP lang. Nagbilag ko ni Karundong, nag-KSP na po ka. Pero abi dyan ko katuloy ko ganyan, congrats pod ko eh. Abi ko og may natanggap ka ng email. Harang host. Harang. Oh, okay. Salamat, Mimi. Ay, nandun nga siya sa harang. Pag makasulod si Mimi, kasi pag makasulod siya, mag-end ako. Thank you guys sa supportan niyo dyan, sa mga paharang, sa mga pa-refresh. Thank you. Meron na nga PM ko. Nagulat siya ako. Bilago lang kasi nila yung monetization na expect ko daw delay na. Talaga?
Congrats! Totoo ba? Paano mo may PM? PM mo ako, totoo. PM mo. Tarong ba? Pakain na yan. Tarong nung ba? Congrats! Isang bagon pala ako wag ko magtarong diya. Joker, tinuod ba? I-unblock ba? Congrats to. Oy, Joker, congratulations ba? Asa ta mag-party? Tagay ta tara. Ha, binago lang nila mo decision, di pa mo ni mali at ako. Unsa? Sumbangon ba na karon? Binago lang nila monetization, di pa mo ni mali ata. Anong binago? Yung may ano na, may ganon? May ganon. Unsay, tama na yun, huy. Katong may parang pigibang, ano doon? Alkansya? Yun na yun. Pagtarong ba? Sa bagal din ako rin tumala doon. Asa hindi ka, uy? Ang sakit na ngalan mo sa FB. Excuse me. Ay, hindi ako makita. Bahala ako. Alam nga nung gidug-agdug. Wala pa siya. Wala. Did you make friends? Hindi ganun pa rin, pero kasi ngayon may ano na lang yung 12 days na bilang nila. Anong ganun 12 days? Ay, hindi ka ma-search. Bahala ka. Hindi na ito posan kay magdugo. Twinnie, nandyan ka? Sige lang, may mag-e-end na din ako. Nagpa-excite kasi doon si Raven. Akala ko totoo. Ate Chen, salamat na oy kapoy na Marie. Forever supporter na lang yung char. Out siya sa ako ang ano. Hindi ganun pa rin pero sulti na lang ko Raven para mo congrats na may. Isan Ate Gemma, isan na ako. Ana? Sino nag-reject sa'yo? Si AdSense. Thank you. Twinnie. Raven forever and ever. Twinnie, I missed you. Saan ka galing? 2 araw ka hindi nagpaano ramdam. Try mo yan. Naglapag ng leg siya. Content not found. Wala dong, content not found. Naka-block nga, di ba? Ikaw, Jude. Na, accepted ka na eh. Na,
Hindi, sinabi ko lang dati yan eh. Ano ba? Eliza ba yun? Nakain tayo. Jemahon sis at Jem. For sure, dito hindi ka mababash. Eliza ba yun? Saan ba siya binash? Binash ka, Twinnie? Sino? At ako'y... charot. Jemahon sis at Jem. Makamo na makabalo kung kaluyan sa Alpanagal. Sa daw. Twinnie. Twinnie. Ay ko ko. Olisa, akala mo lang di ako mabash dito. Basher din yan si Twin. Ano? Ako pa tala ang basher. Pag sure ay. Kakain din ako lunch. Duty ka? Mag-iwa ka? May-iwa ka ba? Asan na ba ako? So, ano ba ako? Harang host. Ate Jem, isend po na ako. Nag-chismis ko. Hoy, mag-end na ako ba? Bye-bye. Raven, pag-LS na, oy. Ate Gemma, isend sa ako, apol. Ay, mag-end na ako in 30 seconds. Sa bagay, ako din, nababash ako nito eh. Ano? Anong nangyari sa inyo dyan? Hindi kaya ako basher. Na-vlog ko kaya kayo. Twinnie. Aray ko po. Ano? Wala siya na-send. Uy. Raven Chan X, hello from Twinnie. Grabe siya. Kakapasok ko lang, aalis na. Ay, akala ko may work ka. Kala para akong ginagutom ba? Parang, ano yun? Alis na mga siya pala ang sinabi mo. Ah, si Junabe nag-iba siya yun? Paano? Hello sa'yo, Dipina. Shoutout sa host natin na sila sa Sumbagan ka na ako ng Joker. Wala kay gisa natin dyan, ma? Twinnie, wala man din ikaw nag-message dyan. Paano ako mag-end na nga lang ako. Baka sabihin nyo, gipit na gipit ako sa WH. Gipit na gipit sa WH. Evangel X, host din ako. I-end ko na nga ito, tapos
Aray ko. Mag-end na ako. Look at me now. Yun eh. May sabi mag-end na ako ba? Anong kanta yun? Lupit host na viewers pa. Multitasking at its finest. Yes. Multitasker yan eh. Sambot ka katambok ka na ito dyan. Ano to? Pag walang sagot, walang end. Ganon. Di ba kaya chill ka lang dyan? O, sabi naman ni Ate Jem, matulog na daw ako. So, aray ko po. Shucks. Shit. Kumusta man pala eh? Okay na tayo eh. Sakit naman ano. Ay, visit. Ipanghili mo daw siya na sabay wala. Sakit na kasi akong nawang. Ay, hindi ata yung malayang kuko. Another one. Nasuya kaya ako ko sa akong nawang ba? Matulog na ko eh. Atot. Bye-bye guys. Si Twinnie ang babaeng walang pahinga. Ay, Twinnie, may tanong pala ako. Mag-premiere ako bukas. Mag-attend ka? Buang. So, kakalmuton pala ka. Twinnie, ano yun? Ano yun? Ano yun? Eliza, superwoman siya. Twinnie, Diyos ko, pag maaga na naman yun. Tinanong nga kita anong oras, pwede ka? Gusto ko nandun ka. Para i-bash mo ako. Puro hingal yun nandun eh. Ano premiere mo? Yung hiking ko, Mimi, puro hingal yun. Bakit ko ba ito ginawa? Huwag na nga lang. Or i-instant upload ko nilang kaya, no? Instant premiere pala, instant upload. Ay, salamat nga pala malapit na. WH ko ata. Char. No. No, bro naman. Buyak. Wala akong planong gawin yun. Pero pwede ko naman gawin dito live. Just me. Sige, mag-premiere ka para mabash kita. Anong oras nga? Congratulations, Eliza Bayona. Anong oras pwede? Hapon? Wala pati ola, 1,000 pa. Si ano pa twin eh, 1 taon pa yan. 1 taon pa yan twin. Eliza, bash mo din kami, may new upload kami. Ay, dapat yung kay Eliza pala yung nininja ko kanina. Si Dihoy-Hoy ang dinala ko. Si Twinnie, hindi ako sinagot. May tanong ako. Makapag-refresh nga. Ano ba na pala fish? Let's see ka. Sige Ate Ols, baka pagalitan na naman ako ni Kuya Mangyan. Anong tanong mo? Anong oras ako mag-premiere? Okay, kala ko stop na namin, play namin sa'yo eh. Stop right now.
Thank you very much. Twinnie, anong oras ako mag-premiere? Or hindi ka attend? Sige na nga lang, charot. Ganitong oras ka mag-premiere para gising ako, pero muisip, ikaw lang tao. Alas, gusto mo lang. Joker, simbagong talaron. Waiting for tonight. Matulog na nga tayo. Ang sa'yo, no, brand ng panty life. What's mga abat mo? I'm normal. Diyan mo, mag-end ako. Twinnie, call you. Call you. Eh, Twinnie, wala pa akong background. Nagtatanong na ako ng oras ang premiere. Wala pa siyang background music at saka mga sound effects. Hindi nga sila Raven, oh. OA ka, gising pa kami. Ay, bahala ka dyan. Ako. Sige, tulog na. Okay, Tijan. Wala siyang okay na, no probs. Good night, everyone. Good morning. Mimi, thank you. End na ba? Silent wait. Bye-bye, guys. Twinnie. Bye-bye. Twinnie. Grabe, end na. Kasi nga, hindi ka anto. Mag-chika pa tayo. Bye-bye. Bye-bye. Ano na nga tayo nagtatapos, mga paps. Mga papi. Bahala kayo dyan, waiting for tonight. Wala, may email. Sino to? Bye day, good night. Good night, play pa din kita. Kulang pa pala eh. Good night, everyone. Good night. Good night, Meme. Good night, Ate Shema. Twinnie, Joker. Good night, everyone. Thank you sa inyo. Sa mga naka-BG dyan, Joy MTV, Silalag, salamat. Sino pa yun? Basta si Brother Louie pala. Brother Louie. Need ba lang play? Di ako eh. Joker, i-play mo si Eliza. Ibang play na ba yun? Oo. Yung mga LS, dapat kasi nagpa-ninja kapag nag-LS ako, wala man lang tong Pag nag-LS ako sa Eliza. Brother Louie, salamat ha. Miss B Channel, thank you. Anything. Sino pa yan? Mangyan sa Bells, thank you. Hoy, wag na. Ayoko mag-utang. Char. Utang agad. Sige, 4 pero bukas na. Oy, bilar na ko. Asa ka nagpa-ninja? Lere? Wala kaya. Sige na, oy, mataas na pag kayo ng story ako na to. Bye-bye, guys. Buyers. Walang message. Itong nag-sponsor ka kay Twinnie. Salamat. Sige na, bye-bye na. Thank you. Congrats. Wait, kukumat. Yes, Meme. Mag-reply ako ngayon. Bye-bye.